Hello guys! Welcome to Maggie Cuisine. Nagluto po tayo ng pansit bihon at calamaris. Tsaka yung juice natin, lemon. Mag-hi ka, Maggie! Hello! Kain na po tayo. Harap. Bawal sa imong calamaris. Pampit mo ka. Tal. Yung kaon. Favorite ko lang pansit. Mga bihon. Oh. Kain. Carrots ka.
Hmm. O gulay. Hmm. Oh my God! Wow! Hmm. Super crunchy. Bawal to sa'yo. Nabis beauty ka. Okay? Ito sa'yo gulay. Lalo ka gumaganda. Medyo mainit. Carrots.
Gutom ka? Gutom ka pa? Hmm. Hmm. Konti na lang po. Pag may comments or suggestion kayo guys ha, comment lang kayo. Any recommendation. Tsaka paki-like at tsaka subscribe at share naman sa share naman. Last bite. Carrot. Ingat po tayo lahat at God bless.